Next tayo, kasosyon Chico, Bongga, sorry ha. bongga. Sige po, kasosyon Joshua. Oh, huwag ka na po mahiya. Magsalita ka na. Ay, hello po. Yes, kasosyon Joshua Bonifacio. Kamusta po? Ay po, yung business po namin is talier. Mineral water? Ay, mineral water. At sige, alam, mineral water. Oh, sige, Joshua. Talier po. Which talier, is, ano po, dad ko. Which is yung nag-iisip po ako paano ko po tutulungan paano expat. Yung customer po namin kadalasan is company. So, ang kakamihan po na di ko po mahanap sa YouTube kahit po sa sa ibang Google po. Is paano po makahanap ng iba pang company na customer po. Okay, yung talyer nyo, ano, nasa nakapwesto? Sa lugar? Sa Mandaluyong po. Tapos may second branch na po. Tsaka sa Libis, second branch. Sa Mandaluyong, tira yung ano ko eh, side, yung side mirror ko eh. Natabing eh, pwede bang paano dyan? Pa, sige. Pamasilyahan ng konti. Sige. Saan dyan? Kasosyon ka na? Sa tabi po ng PVL, sa F. Ortigas, New Zaniga po. Maganda pwesto nyo ah. Oo. Sa residence, katabi lang po ng residence. Oh, sige, maganda pwesto nyo. Anong problema? Walang customer? Ay, hindi naman po. Tatanong lang po, which is yung mga customer po namin kasi is company, mga China, armored car. Ang technique dyan, kasosyon Joshua, simple lang para dumami yung customer mo. Magtayo kayo ng mineral water dyan sa talyer. Tapos yung bebenta sa... Joke lang. Bilin mo yung mineral water ni Kasosyong Sedi, tapos ilagay mo dyan sa talyer. Dyan malakas ang mineral water sa Ortigas, hindi sa Bulacan. Kasi sa Ortigas, mabibigyan mo ng servisyo ng malupit eh. I-deliver mo ng maganda, kasi may pera sa Ortigas. Pero sa Bulacan, ano eh, wala, ititipid eh. Nasa market kasi. O Kasosyong Joshua, anong problema? May customer naman, kaso? May customer naman po. Kaso ang iniisip ko is paano to expand palalo. Ilan na ba branch nyo? Dalawa po. Nasaan yung isa? Nasa Libis po. Libis? Oh, okay naman pala. Anong problema? Yung problema po is yung paano pa po hanapan ng iba pang kumpanya na magiging loyal na customer po sa amin. Paano po ba gagawin ko? Gagawin gate to gate po ba? Magpa-flyers po ba ako sa ibang mga kumpanya? Bakit naging dalawa yung talyer nyo? Bakit naging dalawa? Dahil po sa mga customer po namin na kumpanya, may iba po walk-in, pero yung target po talaga namin is mga kumpanya, yung mga truck, mga armored car, company car, yung mga ano po, mga paano po makakausap yung mga admin, ganun po. Magaling ba talaga kayo sa talyer? Po. Magaling talaga kayo sa opo, since sa 19, ano pa po kasi yung talyer namin. Simula pa po nung 1950s pa po. Kumbaga po, kami po yung iba kaunaan, yung pang nabaksak lang, pang nalugi po yung talyer namin, then binuhay lang po ulit ni Dad. Wow, okay. Idol si Daddy mo. Okay, Kasosyon Joshua, ano yung kulay perspective mo, no? Nakatingin ka kasi sa, yung pag-expand yun ng negosyo nyo, nakatingin ka sa tinatawag na distribution channel yung tinutumbok mo. Opo. Kung paano padadamihin yung benta. Simple lang solusyon dyan, ahente lang yan. Mag-air ka lang na sexing babae, na madulas yung dila, na malakas mang uto ng lalaking boss, dadami na customer nyo sa mga company. Yun lang sikreto dyan, sexing babaeng ahente lang yan. Yun lang talaga, Kasosyon Joshua. Opo. Yung sexing babae na may puwet, yung talaga may puwet ha. Pag walang puwet, wag mo i-hire yun. Seryoso, Josh. Kasosyon Josh ba? Nandun na sikreto na sa puwet nung ahente. Grabe na kong puwet. Hindi talaga seryoso. Yun ang ahente. Talagang yung mga boss, kahit ayaw pumirma, mapapapirma. Yan ako nadadali. Iyan kainaan ng mga boss eh. Patay tayo dyan. Pag linakad ng ahente yan, na talagang pinadala yung kumbaga sa general ng mga sales eh, yung general ng sales team, yun yung pinadala sa'yo. Wala kang kawala dyan. Hindi ka makakatulog, agad di ka nakakapirma. Eh, ibig ko lang sabihin, Kasosyon Joshua, ahente lang ang kailangan mo para dumami yung benta nyo. Huwag mo nang problemahin kung paano sila makakabenta. Kasi trabaho na ng ahente yon. Ituturo mo lang na ganito ganyan, ganito yung ginagawa namin, ganito ganyan. Basta i-hire mo yun, tapos. Pero ayoko mag-concentrate ka sa ahenting sexy. Kasi nga, huwag doon. Baka ikaw mabentahan nun eh. Huwag doon. Ito gusto kong tutukan mo, Kasosyon Joshua. May another option para ma-expand yung negosyo. Ito naman yung franchising. Tignan mo tong opportunity na to na ipa-franchise mo yung talyer nyo. Kasi una, marami ngayong interesado sa kotse. At pangalawa, established na kayo eh. Hindi kayo kahapon lang nagsimula eh. May ilang taon na kayong, ilang henerasyon na kayo. Tignan mo yung opportunity na ipa-franchise nyo yung, marami na nagpa-franchise ng talyer o ng auto shop o ng body, marami na. Doon mo iuubos yung oras mo. Mag-hire ka lang ng isang sexing babae. Gawin mo ahente. Basta ahente na. I-hire mo yung ahente ng kotse dati. Magaling na yon. I-hire mo yon. Pero wag yung may in love ka kasi baka madali yung negosyo nyo eh. Siguraduhin mo yung i-hire mong babaeng sexy, yung hindi ka mapapain love, ha? Joshua, malinaw tayo doon. Madami sa cargo niya. Sa cargo talagang ano yan. Baka Kasosyon Joshua, baka next time. Madami sa cargo. Sa cargo.
Kakarto, maraming model, Boss Arvin. Kasi, kasi distribution channel kami, ahente ang ano namin, puhuna. Kailangan sexy ang ano, lumalakad sa mga kumpanya para mapapirma yung mga boss. So, yung mga ibang kliyente namin, mga katulad ni Joshua, na may mga talyer, o yan, ano, gagawa namin ng mga unit, ng ano yan, ng servisyo sa kanila. So mga ahente lumalakad doon. No? Ay, wag na tayo doon sa usaping sexy kasi... Trabaho lang, Boss Arvin. Trabaho lang tayo, trabaho lang. Pause. At Joshua, dito tayo, Joshua. Huwag tayo sa sexing babae muna, no? Wala ka, sir. Nahano tuloy ako, Joshua ng Raquel, eh, no? Ah, nanonood yung misis ko. Ah, Joshua, ito na, ha? Focus ka sa franchising, ano? Tignan mo yung opportunity na yon. Maghanap ka na ibang kumpanya. Maghanap ka sa internet ngayon. Car, ano ba sa English yung talyer? Car shop? Automotive. Anong? Automotive franchise in the Philippines. Yan, hanap ka nun. So may makikita ka dyan kung ano man yun. Pag-aralan mo sila. Basta tahakin mo yung landas na yun. Apo. Naisip mo na ba yung before? Ipa-franchise yan? Madaming beses na. Okay. Kasi wala na ganun trabaho sa distribution channel eh. Basic na lang ang solusyon na yan. Sexing babae lang talaga yan. Dito sa franchising, kaya na kailangan trabahuin. Tingin ko dyan ka mag-focus. Okay. Paramihin mo yung talyer nyo sa buong, sa marami sa Pilipinas. Yung talyer nyo, kabitan mo na solar panel ni, ano, ni Sedi. Sa mga susunod. Bawa, nagpa-franchise ka na sa Bulacan, meron, no? Ngayon, i-installan mo rin ang solar panel ni kasosyong Sedi. No, yun ang sinasabi ko mga connection natin, mga kasosyo. Doon ko sinasabing mga magkakasosyo tayo, hindi yung mag-i-invest kayo sa negosyo ng may negosyo. Yung negosyo na mabubuo nyo, i-connect nyo sa negosyo ng iba. Hindi isang negosyo nyo, hindi isang negosyo, ha? Negosyong... Para may synergy, no? Yun ang sinasabi ko. Hindi ito yung negosyong mag-i-invest ako kay... Ay, bawa, ikaw, kasosyong dyan, wala kang negosyo, pero may pera ka. Mag-i-invest ka sa negosyo ni kasosyong Joshua kasi magpa-franchise siya ng talyer. Ayoko nung ganung tulungan. Hindi. Kasi kasosyong dyan, mag-sarili kang negosyo, mag-gawa ka ng sarili mo negosyo. Yun ang gusto kong mga negosyo natin, mga kasosyo. Kanya-kanya, pero kayang magpatong-patong. At pag nagpatong-patong tayo, mas malakas tayo nun na sa value. Okay. Kasosyong Joshua na, alam ko, okay na yun. Tingin ko, okay na yun. Okay ba? Okay na. Ano ko dyan? Focus ka sa sexy este sa franchising. Franchising. Yun ang mahirap magpa-franchise, mahirap. Kaya nandiyan din ang magandang value ng pera. No. In terms of time. Okay, hindi ko sasabing mag-franchise kayo kung putyo-putyo kayong talyer, pero tingin ko matibay-tibay na kayo eh, no? Malakas-lakas na. Yung ano po, yung mga customer din po namin dati pa din po. Kaya medyo mabalik-balik. Nagpapalit ba kayo ng kulay? Anong kulay po? Ng kot na sasakyan, oh? Po, meron po kami ganun. Yun, sakto. Papalit ako ng kulay, oh. Baka mga naman. So, Joshua. Sige. Bagong taon, bagong kulay, oh. Baka naman. Sige po. joke lang. Ah, makapasyal minsan dyan, ano? Apo. Kakalapis lang tayo. God bless you. Kamusta kay papa mo? Idol ka mo siya, idol. Apo. Yeah, thank you po. Sige. Cut mo na lang ako pag may sexy na dyan. Este, pag may ano na dyan. Franchising na. Sige po. Sige, kasasin si Kai, please. Tigilan na natin usap kay Joshua. Baka saan pa mauwi. Thanks mo natin. From Kuwait, may business chip si kasosyong Buds. Hello, kasosyong Buds. Mag-open po kayo kami. Tapos sige po, tanong na po kayo. Straight to the point lang talaga yung ano ni Arvin eh, no? Babaeng may talaga straight answer. Wag niyong underestimate yung mga sexing babae. Kala kasi nung iba, yung mga sexing babae parang chicks lang ganoon. Hindi, may something na magaling sa mga sexy. Magaling magbenta talaga yan. Ewan ko kung nagbabar kayo mga kasosyo, no? Pero pag lumalabas kami dati, yung sigarilyo na isang kaha, pag uminom ka sa labas tapos may darating na limang babaeng sexy, no? Bebenta ka na isang kahang sigarilyo na ang presyo 3 times sa labas. Pero mapapabili ka. Ba't ka mapapabili? Eh wala, ginamitan ka ng galing nila eh. Okay, sa minute ni kasosyong Arvin, parang may naaalala. Hindi. Parang nabudol ah. Hindi ako nabudol dyan. Ano to? Wise. Di papadala to sa mga ano. Hindi, ano lang. Talagang may ano eh. May kalalagyan na galing talaga yung mga ano. May talent din yung mga sexy talaga. Ilagay nyo sa sales yan. Sureball talaga ako. Papalo yung benta nyo. Sa mineral water, kaso sa mineral water, kahit maglagay ka na sexy dyan, hindi talaga papalo eh. Kasi nga, yung market na yung problema. Sa market ng kotse, sa market ng mga sabong, sa market ng mga, yung talagang manly, ang pabentahin nyo dyan yung mga sexing babae. Kasi kahit hindi gusto nung binebentahan yung produkto, pag sexy yung nagbebenta, o yung masarap lang baka usap, iba mga kasosyo. Marketing lang yan. Marketing 101. Marketing real life pala, O sige, kasosyo nga na. Chikoy, please. Next po tayo. Wala po si kasosyong Buds. Proceed tayo sa kasosyo from Rizal. Clothing line, si kasosyo Nabi Miranda. Hello. Kasosyo Nabi.
Relasyon na big, clothing line. O, sexing babae lang din ang solusyon dyan. O, next. Wala na rin. Ay, hindi niya salita eh. Okay. O, solusyon na nga. Narinig nila yung sexing babae lang pala yung solusyon sa problema ko. Pero okay, maganda sana yung tanong niya eh. Tungkol sa... Itayin natin mamaya. Sa? Pagbalik na lang. Tungkol sa niche. O, sige, itayin natin siya mamaya, kasosyon Chikoy. Kung nagustuhan mo pala tong episode natin na to, mga kasosyo, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin din yung bell icon sa gilid kung hindi ka pa nakasubscribe. At kung gusto nyo rin po magpa-advertise sa ating YouTube channel, sa ating vlog, ay email nyo lang po kami sa email address na arvinurubia.businesses@gmail.com. Yan, for business inquiries. Kung gusto nyo i-advertise ko yung business nyo, mga kasosyo, for more exposure and makakuha ng clients or customer sa community natin na babagay sa mga prinsipyo natin, yan, magkakasundo tayo at email nyo lang ako dito, arvinurubia.businesses@gmail.com. Ayos mga kasosyo, trabaho malupit. I love you and God loves you. Ciao, bye!